sexy, oh. Ayun. Hi guys. Hi guys, nandito po kami kay Alvin. Ikaw mag-intro. Hi guys. Hi guys. Ako mag-video sa inyo. Ako mag-video sa inyo. Hi ka muna. Siya yung photographer mo, Tin. Sa mga behind the scene na mga long-legged mo na mga shot. Ay, ganyan din kaya ako sa mga picture ko. Bagay sa'yo. Pero kung naging matangkad ka, Tin, na panalo ka sa mga Miss Philippines, Spain, mga ganun. Tinulang lang tayo sa height. Hi guys, so today is Sunday, July 10. So nandito kami ngayon, sila Tintin, ayan, napaka-sexy. Ayan, sila si Mami Pati. Yes! Diba? Siya yung bonggang-bonggang sa live selling. Mga tayo! Wala daw kami na nagsasamgyup. DIY. Nag-break sila kanina, nagbalikan ulit. Diba? Issue. And ayun si Sarah G. Busy. So, kakain na kami niya. Bahala mo kayong magsalita. Ano na magbibigay? Pa-subscribe po sa kanyang YouTube account. Wala na, nakilaw na namin. At may music background po tayo. Ayan po, ang dami niya pong pagkain. A few moments later. Mira! Meron pa dun sa bahay, ah. Vamos! Pagbutihan mo, ah. Marami pa sa bahay, eh. Total, Diego de Leon lang kami. Avenida de America pala yung trabaho mo. Ah, sige. Baho, izquierda. Dek, dek. Pwedeng mag-extra pero mag-aalag ng Hi! Hi, vlog! Hi! Welcome to my guys! Hi! Nandito hi! Hi! Hi, vlog! Hi! Dek! Hi ka, hi! Hi, vlog! Hi, vlog! Hi, vlog! Welcome to my vlog! Welcome to my guys! Pray kami! Ano, pakilala mo yung new friend mo? Anong pangalan ng friend mo? New friend mo? Ha? Anong pangalan ng new friend mo? Oh, lapit ka dito, pakilala mo siya.
natin yung ano. Yung picture ni Tintin. May nawawala pong kadalagahan dito. Ito yung long hair. Nung long hair pa siya na nawawala. Ayun yung long hair siya. So ngayon, ito na siya. 8 months ago, nagpagupit. Broken heart siya, nagpagupit. Ay, hindi ba naka-broken hearted noon kahit nag-break kami? Ay, nanonood siya sa vlog. Baka may ano ka. Baka may message ka. Baka mamaliit niyo ba Wala lang na. Tapos na yun. May message. Baka may message ka. Last message. Ito na ngayon yung sinayang mo. Ano kayang masasabi niya? Yung isang itignitin. Ay, busy siya. Naghuhugas. So, lang narinig. Hindi na gumagano. Kunwari walang narinig. O, sige. Gay, ano message mo? Di siya na. Thank you. And goodbye. Thank you, goodbye. Oh, yung kiss na. Thank you, next. Thank you. Nag-iiwan mo ako, gumanda ako ngayon. Salamat sa sakit. Ganun. Yun, gumaganon. Ano masasabi mo? Nagpasalamat siya. You're welcome. Tumawa lang, Tin. Diba? Ano masasabi mo kay Tintin? Ano nagustuhan mo kay Tin? Wala. Review. Wala akong ma-vlog eh, kaya kayo ang itetap, kaya yung kayo ang content ko. Kasi bahay niyo to eh. Uwi ka ng ate. Hot seat kayo, hot seat. Hindi, wag mo ibahin yung usapan. Ano masasabi mo kay Tintin? Ano nagustuhan mo? Nagkataon lang kanya. Napilitan ka lang ba? No choice. Paano kayo nagkakilala? Hindi na namin. Paano kayo nagkakilala? Ikaw! Nakatutok sa'yo yung camera, oh. Takot siya, baka mali yung sagot niya eh. Dali na kayo. Ayusin mo yung sagot mo. Ano? Baka gusto mo matulog sa labas mamaya. Ano? Ano tawag dito? Ano nagustuhan mo kay Tin? Upo ka dito. Bilis. Parang madami pa lang lalabas eh. Ayan na, umalis na, oh. Kasi parang, ayan, sit down. Sit down. Hot seat. Hot seat. Upo na, umupo ka na. Hindi po. Hot seat. Ah, nandito ako para ikasal ko kayo. Ay, sana ako. Yun yung purpose ko. Akala nyo, ah. Kaya pag nag-out, may siya na lang tanong. Sagutin mo na yung tanong. Para bago tayo pumunta sa seremonyas. Siguraduhin niyo ko ng test kaya nung sumunod. Anong masasabi? Ay, anong nagustuhan mo kay Tin? Yung sense of humor niya. Ay, may ganun siya? Yung ano? May ganun ba si sense of humor? Sense of humor? Ay, Tin, meron kang sense of humor? Hindi ko sure. Eh, mabait kasi siya. Ah, yan na, seryoso na. Oh. Lalagyan ko ng background song to. Mabait siya. Ano yung tsura niya? Mabait siya. Oh, si Tintin kaya, ano masasabi? Tin, ikaw, ano nagustuhan mo sa kanya? Kay Kyle or... Ako? Wala. Bibo kasi siya ba? Ah, Bibo. Patingin nga ng pagka-Bibo. Ang galing. Sumayaw. O, dali na. Hindi naman ako nahihinig. Ay, sabi niya siguro, ito na yung last mo. Pwede ba next time na lang? Hindi sila ready. Kasi baka next time hindi ka na mag-i. Ah, sige. Ito na lang. Tingin mo ba si Tintin na ang forever mo? Kinikilig si Tintin, no? Wala namang forever. Oh, bakit? Lahat naman, ano, Parang may hugot din to, ah. Walang forever. So, ibig sabihin, hindi mo forever si Tin. Music.
Pero siyempre, is niya. Wow, oh my ganun. Ikaw naman, Tin. Ikaw, Tin. Kung pwede na ako mamatay. Oo. Ano masasabi mo sa kanya? Naging masaya ka ba 8 months ago? Oo naman. Kaya ka ba hindi masaya? Tapos yung anak ko na pakitingin siya ako. Ayan, guys. Pauwi na kami. Thank you, Tintin. Ang si little girl. Ayun si little girl. Oh. Thank you. Don't forget to like and subscribe. Bye.